Yo! Quadro Alas 3-time world champion! So guys, please subscribe Kwentong di pa Kwento. So ano pa hinintay nyo? Mag-subscribe na! Let's go! Boom! Sa pinagsama-sama na puwersa ng tropa nila ng may-ari ng YouTube channel na Mandirigma IT, dito nagawa nga nila na ma-interview itong si Coach Chad Macias, ang bagong strength and conditioning coach ng ating WBO bantamweight champion na si John Riel Quadro Alas Casimero. Sa kanilang interview, doon nalaman na sobrang prangka pala itong si Coach Chad Macias at ibinunyag niya kung ano nga ba ang ipinakita ni Champ Casimero sa kanilang unang tambalan nila sa kanilang training. Mga Kakwento, courtesy po tayo sa video ng YouTube channel ng Mandirigma IT at ilalagay ko po ang link niya sa baba kung gusto niyong bibisitahin. Mga Kakwento, isa ka rin ba sa mga nagtatanong kung ano nga ba ang tamang pagbigkas ng pangalan ng bagong strength and conditioning coach ni Champ Casimero? Chad Macias ba o di kaya ay Chad Macias? Mga Kakwento, ang tamang pagbigkas po nito ay Chad Macias. Babasahin daw natin ito sa wikang Espanyol dahil ang kanyang mga magulang pala ay nagmula ito sa San Sebastian, Spain. Mga Kakwento, kahit na sobrang busy itong si Coach Chad, ay aba, binigyan pa rin niya ng panahon na siya ay mapapanayam ng mga vloggers ng mga Quadro Alas supporters. Mga Kakwento, ibinunyag naman ni Coach Chad na ang kanyang mga sistema o pamamaraan bilang isang conditioning coach ay nagbabase daw talaga ito sa genes na meron ng isang atleta at sa lahat ng mga hakbang na ginagawa niya ngayon ay nakabatay daw talaga ito sa scientific studies and research. Ang mga pinagagawa daw niya ay hindi daw ito galing sa mga iba't ibang opinyon lang na kahit na sino. Kaya bilang isa ring scientist, mula sa pag-aaral sa genes na meron ng isang atleta, pinag-aaralan din niya kung paano ma-improve ang kakayahan ng mga tao to the higher or highest level as possible with the application of science and modern technology. Naisipan daw ni Coach Chad na may mga atleta daw talaga na mga cheaters, gumagamit daw ng mga performance-enhancing drugs. Pero syempre, ito daw ay mahigpit na ipinagbabawal. Kaya naisipan ni Coach Chad kung paano niya matutumbasan ang mga atletang gumagamit ng mga performance enhancers sa hindi ipinagbabawal na paraan. Kaya ito ang kanyang nakitang solusyon. Matutumbasan niya ito gamit ang modernong teknolohiya at sa tulong na rin ng siyensya. Kaya naman mga Kakwento, ilang mga taon din ang kanyang iginugol para lang makabuo siya ng sistema o training protocols kung paano niya ito gagawin para ang isang atleta ay mag-perform to the highest level na pwedeng katumbas sa mga atletang cheaters na gumagamit ng mga performance-enhancing drugs. Kaya dahil nakabuo na siya ng scientific training protocols na dapat gagawin ng mga atleta, nakakasiguro siya na ibang-iba daw talaga ang magiging resulta nito sa mga atleta at napatunayan na niya sa mga atleta ang hawak niya noon pa. Mga Kakwento, dito natin nalaman na hindi pala unang Asian athlete itong si Champ Casimero na nahawakan ni Coach Chad dahil noon daw ay may nahawakan na daw siya na nagmula sa bansang Japan. At hindi naman napigilan ni Coach Chad na ihahalin tulad niya si Champ Casimero sa nahawakan niyang hapon noon dahil si Casimero daw talaga ay tulad din daw sa hapon kung gaano kaseryoso at todo bigay pagdating daw sa kanilang pag-iinsayo. Kaya naman mga Kakwento, ito lang naman ang natuklasan ni Coach Chad kay Champ Casimero. When you're talking about a guy like John Riel Casimero, you're definitely going to need to have specialized work for him because he's such a genetically gifted freak athlete that if you're not specializing in the training, you're not going to maximize what he's capable of. At hindi lang yan mga Kakwento, ibinunyag din ni Coach Chad kung ano nga bang uring boksingero itong si Champ Casimero. I'm blessed to get a lot of really gifted athletes. Casimero is definitely in that realm of extremely elite and gifted athletes. He's definitely one of the best fighters I've ever worked with, one of the best athletes I've ever worked with. So it's definitely an honor, and you guys will see the difference in how he performs on April 22nd. I promise you that. Mga Kakwento, kung wala daw nakakaibang ipapakita si Champ Casimero sa kanyang performance sa darating na laban niya kontra yan kay Paul Butler, ang ibig sabihin daw talaga ay tila ba wala daw ginawa si Coach Chad na nakatulong kay Champ Casimero pagkatapos daw ng laban nila ni Champ Casimero at ni Paul Butler. Kung ano man daw ang makikita na dapat i-improve pa ni Coach Chad ay pagbubutihan na lang daw nila sa susunod na laban ni Casimero dahil para sa kanya naniniwala siya na sa nakikita niyang kalidad ni Champ Casimero at ilalagay mo pa daw ito sa kanyang pamamaraan sa pag-training. Sigurado daw talaga na mas kakaibang Champ Casimero ang matutunghayan ng mga tao sa paparating na bakbakan nila ni Paul Butler. Sinabi naman ni Coach Chad
Nasa halip na siya daw ay pasasalamatan ng mga Pinoy sa ginagawa niya ngayon para sa kanya, siya daw dapat ang magpapasalamat at talagang siya daw ay nagagalak. Let me tell you, the honor is mine. And, you know, the thing that motivates me as a coach after all these years and working with so many great athletes, I want to work with guys that have the ability to make history, to become legends, to make them talked about long after their time. That's what motivates me. And Casimero's in a unique position. You know, in his early 30s, he's just about to hit his prime, and he's 1 or 2 fights away from the potential to be a unified champion, and that's huge. And so, you know, I bring a lot of stability to the mix for a guy like him because I have so much experience with this type of thing, you know, and when I work with so many high-level UFC and Bellator fighters like Phil Davis, Kelvin Gastelum, guys like that, and those guys are cutting, you know, way more weight than a traditional boxer would cut. So, you know, hearing that he's had those issues with the weight cut doesn't concern me at all. At ito rin ang isa sa mga hinahanga ni Coach Chad kay Champ Casimero. And let me just tell you guys this. I've been really impressed with how hard he works on the track and everywhere else because I have had a lot of world champion, elite level athletes that could not do the track work because it's really, really, really hard. If you're not an Olympic track athlete, and even if you are, if you come out and do 100% 200-meter sprints, you're going to be on the ground when you're done, and it's going to take you 30 minutes to recover, and you're going to be sore for a couple of days. It's the hardest type of work you can possibly do. It's harder than getting in the squat rack and lifting heavy weights. It is the most difficult thing to do if you give 100%. Casimero has been absolutely crushing the track work, giving 100% to the point where his legs just don't want to work. And with that kind of dedication, he's gonna see things he's just never had before as weapons. Mga kakwento, matagal ng katanungan ng mga ilan mula pa noong nakarang taon nang itong si Champ Casimero ay hindi nakalaban sa Dubai kontra Butler. At ito ang kanilang katanungan kung makukuha ba ni Casimero ang timbang sa paparating niya na laban. Kaya naman mga kakwento, may balita dyan si Coach Chad kung kamusta na nga ba ang timbang ngayon ni Champ Casimero. Kaya mga kakwento, sa mga nagtatanong at nababahala dyan, ito na po ang pahayag ni Coach Chad. The thing about it is, you know, his nutrition is another area where he's been very, very dedicated. He, you know, in the past, obviously he had some issues with his weight, but I can tell you right now, he's only a few pounds above his fight weight. And we still got quite a bit of time to go, and I really haven't had to do anything. He's made it so easy on me. It was like a 5-minute conversation. I, you know, made 1 or 2 recommendations here about removing 1 or 2 food items just to get rid of some carbohydrates, to get rid of a little bit of water weight. But he's already there now. I mean, he's already done all the hard work. His weight's down really low, and so at this point, we just have to keep working hard, make sure he's in top shape, and we got to get Butler out of there in a couple of rounds and move on to the next fight. Mga kakwento, sa payag na mismo ng strength and conditioning coach ni Casimero kung ano nga ba ang di pangkaraniwang ginagawa ni Champ Casimero sa kanilang training camp, ang tambalang C4 o Champ Casimero at Coach Chad ay pareho po ang kanilang layunin, ang gumawa at umukit ng kasaysayan sa larangan ng boxing. Ito ang isa sa mga nagbibigay ng motivation sa kanila, kaya todo bigay sila sa kanilang pagsasanay para makamit nila sa huli ang inaasam-asam nila na tagumpay. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panunood. Pero baka naman na hindi mo pa nagawa ito ay aba gawin nyo na. Please subscribe to Kwentong na Kwento. Alright. Like, share, and subscribe. Pero bago tayo magtatapos mga kakwento, ay mega loud shoutout muna tayo dyan sa ating mga sulid na mga kakwento. Kay Kakwentong, Mikay and Makoy Vlog. Galing mo talaga Idol Kwento. Saludo ako sa iyo Idol. Wow naman, maraming salamat sa iyo Idol. Kay Kakwentong Anton TV, pa-shoutout Kakwento. Mega loud shoutout sa iyo dyan Kakwentong Anton. Kay Kakwentong Pobring Baker Channel, shoutout naman dyan Idol. Kakwento, mega loud shoutout sa iyo dyan. At ikaw Kakwentong nanonood ngayon, mega loud shoutout sa iyo dyan.
Bueno, hanggang dito lang po muna ang ating kwentuhan at abangan nyo na lang po ang ating susunod na video. Paalam muna sa ngayon at hanggang sa muli. Sa pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa at sa pang-anim na araw ay nilikha ng Diyos si Adan. Ngunit nang naninirahan na si Adan sa hardin ng Eden, siya ay nalungkot. Kaya habang natutulog si Adan, hinugot ng Diyos ang buto mula sa kanyang tadyang, hinipan at nagkaroon ng buhay. At yan ay si Eva. At sa salin lahi nila ni Adan at ni Eva, may namumukod tangi ang pagiging masunurin sa utos ng Diyos. At hindi lang yan, dahil sa kanya, nabuo ang salitang kagwapuhan. At sa araw na ito, nagbunyi ang mga anghel at ang buong sangkatawan dahil ngayon ang kanyang araw ng kapanganakan. Kagawad Gabriel Nalasa Sr. Solid Kakwento. Happy birthday po sa inyo. Naway bigyan po kayo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya mula sa ating Diyos. Just enjoy your day, Kakwento. And once again, happy birthday to you. Masayang bati mula sa channel na kung saan maaaring ito'y mga kwentong di pa nakwento sa inyo.